Sayaw! Di ba mao na gusto nimo? Ha? Sayaw! Bravo 1, this is Alpha 2. Are you ready to engage? Affirmative. All clear, boss. Kita ko na ang target, boss. Good. Just cover me. Don't do anything stupid without my permission. Copy, boss. Pero, boss, kasi pasabot na to. Basta, makabalura ka. Okay, boss. Palikod na ko nimo. Boss! Si Dong Pipot! Jurabe! Magtago ka! Sa wakas, nanadyo'y muligtas ako ah. Kutang ko bala. Uy, bala! Lalaki sa lalaki. The man who can beat me has not been born yet. Anak ka ng teteng. Ayaw, di ma! Nabay mong pusil kung di ka gusto mamatay mong palangga. Sige! Muli akong inigugma! Kay mauna lang na last nga babae diri sa kalibutan! What? Sige! Kung maunay gusto nimo. Buhi sa unay mong pusil bago na unay mo yan. Pangita mong makabangga nga kaya ninyo.